Power. Very good. Pampito na po, pito na. Guys, pang 7 na. 7. 3, 4, 5, Relax ka. Power, power ha, power. Steady body. Huwag mo lang... Relax muna, relax. Tingin siya po yun. Tingin siya. Huwag mo na alis ko yan. Nagalatin mo siya. Power! Very good. It's good. Try. Bawal sa kanto, no? Bawal. Wala na, no? 7 na yan. So, over 7. Ito pututukan yung video, no? Pero 7 na, 7 na si Kuya. So, target na Kuya, 20. Kaya pa lang. 1. Sabay na. Sabay. Angat, timing, ha? Yan. 5, 6, 7, Very good. 8, Power. Push. Sabay, ha? 9, Huwag mo na rin. Relax. Steady body. Huwag mo nang... Yan. Ayos lang mo yan. Ha? Ayos lang. Ganyan lang. Basic lang. Oo. Ito na. Panguno na yan. Ha? Ito ka na. Panguno na. No? Parang ka naglalaro mo yan. Basic lang ba? Hanggang masanay ganyan. Oo. Power, ha? Oo. Jesus name. Thank you Lord, no? Ganda na lakad, no? Diba? Diba, teacher, no? Hindi na kibing-kibing, no? May power na, oh. There's a power. In the name of Jesus, ay may power na. Ang 8. Tingin mo dyan, straight body ka. Pause ka, relax ka lang. Pwesto, ha? Pwesto, position, ha? Power, ha? Okay. Ayan. Atak sabay. Ayan. Ay, 8 na pala. Hit pa lang, hit pa. Yun! Hindi na maganda mong ginawa. You sit down. Yes. Relax ka mas yan. Sit down ka. Para hindi na madali ka yan. Napakiyawan yan eh. Relax. Di ba? Mahalaga, magagawa mo siya ng 20 na maayos. Oo. Alam mo, kaya pa ba? Kayang-kaya? Kayang-kaya. Ayun, oh. Oh, tuwag ko si Iman. Ako tulong. Tutulungan ni Iman. 8. Tinabahan nga din si Iman. Pag-alat namin, sabi ko, angat, sabay. Pwede siya gumanon. Tatabahan si Iman. Tatamaan yung daba yata. Tanggal yung baba ni Iman. Oh, shout out Iman. Pati ito, nadidigal. Si Mahawak.
Right purpose mo itong ginagawa. Right purpose itong ginagawa natin. Ano kaya no? Double purpose yan eh. Upper limb tsaka lower limb. Mag-purpose na ito. Wow, lakas. May power talaga. Diba? So, timing lang po. Timing lang. Timing ha. Timing ha. Timing. Pang-siyam. Pang-siyam na pala. Alam mo ito. November ito. Lalabas na kami nito. Lakas na ito eh. Dito lang eh. Oh. Yung bang kayang-kaya niya na. Yung pwede na sa labas na tayo. Doon, mahaba pa rin. Mahaba pa rin. Kasi napupuan lang. Pangalalay lang. Pangalalay siya. Pupo siya. Pwede kaya yung walker? Depende po. Baka masipsip siya. Yung ano yung... Oo, masipsip siya. Kasi ito may power eh. Na pero pagka niliinan niya, yung pagdili niya baka Pag bumili. pero po ano, siguro pag kayang-kaya niya na to. Yung pang kaya-kaya mag-balance. Yan. Pag nagawa niya ng 100, malakas na siguro yun. Pasyam! Ganun walking nyo. Same time. Upper limb niya. Kasi mag-aampo kasi ganyan eh. Susubsub po si kuya. Hindi pa masyadong pepper ang kanyang walking eh. Oo. Di ba ako pepper yan? Nasa 50 pa lang yan. Pag ganyan, usip siya. Umulas. Ayan, nakakasyam na kami guys. 11 na lang ang kailangan na ni Kuya Jaime. Magpipepet niya na yung activities for today. October 2, ayan. Kaya yata ni... Shoutout birthday kay Kuya Sator. Gutierrez, happy birthday sa'yo. Pagdating, ayan. Birthday pala ni Kuya Sator. Sator, Nino Gutierrez, happy birthday to you. Ayan. Shoutout. Timing. Yun. Yun. Siya. Oh, di ba? Kasi mo siya yung pagod mo, di ba? Kailangan mo. No? Oh. Ayun mo na. Sunan yung power mo na. Are you okay, sir? Okay, let's go. Relax. So dito po, pati yung kamay niya, nakapractice. Yung power niya. Ayun. Ibigay natin award yung upuan mo ha. Ang bagay ito eh. Ang bagay ito. Ano nabili ito? Nagawa niya eh. Ito yung pabali ito? Di na natin gumagamit na ito eh. Hindi rin native mga ano no? Ayan no? Solid ko. Pero kung pahit siya yung sinasabi ko, pwede. Pahit siya. Yung upuan. Gaya na kay nanay, pwede. Kasi malaki siya. Pag dumingin siya, naglag siya. Are you ready? Siya? If you're ready, let's go. Let's move. 1, 2, 3. Push! Okay. Okay. Relax ka. Pang-10. Pang-10. Pang-sarado. 10. Ang bagay ito, pag tumikas yung dito nito. 4, 6, 7, 8, Relax. Power. pang-10 na yan. Sa po na ito. Very good. Straight body ah. Pagka ganyan straight body ka. Relax. Oh! Power pa, power pa.
Relax na, power na, power. Yung gusto kong mangyari, power talaga. Thank you Lord for the power. Yan. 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 Even thought I walk, sabi niya, to the valley, shadows of death. I will fear no evil, sabi niya, because you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Yan. The Lord is my strength, my refuge. Timing ha. Then pull. Very good. Very good. Oops. Nanginginig. Relax, relax. Relaxing. Relax mo na, mahal. Relax, relaxing. Okay. Nanginginig yung Gawin ng maayos ha. Gawin ng maayos kuya. Kaya yan ha. Tiwala ko sa'yo. Yan. Nanginginig siya. Okay. Okay. Gawin ng maayos. Ano ka muna upo. Yan. Gawin ng maayos ha. Upo. Okay, sagutin mo. Kapain mo kung tumama. Yun na. Tumama. Yun na. 10 na kuya. 10 na yan ha. Diba? Relax lang, mahal. 10 na. So guys, nakasampu na kami Ayan. 10 na si Kuya Jaime. Yan. Pwede mo naman Nginig ka na nginig. Sabihin niya, yung muscle mo medyo good pa na. Tired muscle na tawag ko. Kaya ba 15? 15, pwede. Pwede na 15. Bukas na magbiberde. At least Oo, tumataas. 12 kahapon Oo. Hindi naman natin, alam mo kuya, hindi naman natin kailangan yung perfect lang, di ba? Baka 15 ka, okay na yun. Kasi mabigat yung ginagawa mo. Kahapon, sabi 10. Naging 12. Magiging 20 na ito. Nagkataon ko. Ano? Kata? Ano tayo? Push. Pwesto. Ito saging ha? Saba? Ay, kaubos lang niya kanina eh. Sabuli pa lang sa Sa tukot, takas, tsaka gatas. Ay, ito ba? Oo na si gatas. Alis yun. Gatas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya pa. Okay, okay. Okay, okay, let's do it. Let's do it, sir. Then push. Then exhale, then push. Power, ha? Push. Power to, power, ha? There's a power, ha? Very good. That's good, that's good. That's good. Takas niya. That's good. That's good. Pa, yan. Galing. Perfect ko na. Exhale. Inhale. Ayun yung exhale. Exhale. Mas focus ka lang. Mindset, focus yan. Ako mo dyan magtiwala ka sa Diyos. Yan. Parang yung sa, alam mo yung naglalakad sa buhangin. Yung siya pa, hindi masabi niya. Pinapasa na kita. Yan. Footprints in the sand, di ba? Yan yun eh. Story yan. Level tayo ha.
So, last one. Para yung record ko, bubura ko na. Push! For the 12! Hindi ginawa yung kapong guys, 12. Paano ginawa yun eh? Ayos ka. Ayun mo. Relax. Power na power. Power. Good. Hop, relax. Power. Power. The power. Balance. Straight body. Inhale, exhale. Relax. Yeah, very good. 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 That's it. Very good. Another one. Push. Guys, pag 12 na po ito, 12 na po ito. Ito yung maximum na ginawa na kahapon, 12. So ito yung record niya kahapon, guys. 12 na. Oh. Kaya pa? Okay ka muna. Ako parang sugat na yun eh. Kung may labang mga gato to ah. Parang may pak. Kung may labas pakyaw ah. Inhale, exhale. Pag 30 po guys. For the breaking the record. Ayan. Record po. Ang kanyang ginawa ka po is 12 yung 30 po. Push! So this is the 13 rounds of walking. Upo tayo walking program. Okay? Patayin mo. Ganda lang, stretching po yun. Na-stretch yung mga ligaments sa lower back yan. Tawag dyan, hyper extension. Galing na. Sagad, Brad ah. Galing. Okay, relax. 30 sets guys, yan po. Step power ha. Very good. Ba? Very good ha. Relax, power ha. Power, power. Okay. Okay. Relax ka muna. Straight body, power. Step, power, step, power. Relax ka, relax ka, relax. Relax, relax, straight body. Relax, patayin. Kung power, yun nga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan, nakakatapos ko kami. 30 na po ito, 13 rounds po ito nga yung ginagawa ko tayo. So, yun. Thank you. Yan mo yan. Yan mo nga. Yan guys, 13 ha. Kakat ko muna kasi hindi ma-record.